Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa khitamil anbiya'i wal mursalin wa rahmatillahi ta'ala lil alamin, amma ba'd. Mga luksami na mga pagariami, minsan man di mapipiagi nawata ka lulumasaan ta raragaon ta na di tano dun narurutosan ko kipsimpay tano ko ilmu pag-iina atas tanggunganaya misa sanggulay si kung mga ligtano. Ayaw to tapikan tano sa kaya video nag-iisugugudan kung mga sabad, kung mga hadith kababetuan sa aya maanaw to na sahih at tigiran. Ugid na kanabagi na ni pagilay agyang kutwa kababetuin sa sahih. Kaaya instruction o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kung mga hadith aging ko to kipagabay nung ko Quran o ino pagaayon ko Quran anta kadi inuruman makaayon ka tuso-tusa katero o Nabi sallallahu alaihi wasallam na inuruman di makaayon ka makabulangon ka maanaw to sa ini angkub ko Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pad sa instruction o Nabi mipantagsi ko mga hadith ab kabatiya tanu na natano din niyo ka kanabaaya Peter o Nabi na ilay niyo tayo talagi ang uta hadith. Upama kaya taitalian na sahih na pangimunaran niyo di aya Peter o Nabi sa kay kadua hadith na idha tungkiruhu qulubukum idha sami'tumul hadith anni tungkiruhu qulubukum baka no at tiyo Nabi pakanag sa hadith ase ko kanaganiron nasud mismo sa mga puso iyo idiyun pakatarima tama sa gyang utakapusan na gyang uta hadith natangkadan ni watiw na biyagito na ang yasa ko sa gengoto hadith. Giyan na ni instruction o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku datanupan, kabatiya sa kaya hadith, marayag aangkob ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, apyap na si matatago sa kaya Bukhari. Kadadman na kumpleto kita ba inunta ko Quran. Na sumakaliliw ko Quran na kapakayap katuunan sa mga karibatan, mga angkob ang mga katero. Naman, mga luksami na mga pagariami, giyang gaya mga India, na igira mielay tanu aging kutwa kapitiran, apkarawaniran minum aging kutwa titi, aging kutwa sapi. Di naman na di panagu, oy, sabab sa giyang utakap kababairan nun. Naayad na di tanu di matero na miyadadagad na kaya mga tao, aging kaya mga Hindu. Kaantay sapi, amya karayarega pangangayaman, na paginom nila naging kaya titiian. Huway, nadiram di panagup. Mamiminga, abasta, at titi, tabir ka nung makasanggibu, pupakapon sa aging kanan adu abangawan, na nadis. Naginan ni mga karinasa, kadadadag aging kanan ang mga tao. Di ba ginanip kapikartano, ginanidita no di matero. Huway. Ugayad na aya masakitun sa ginawa na madakal ko mga pagaritan no, adira na yung makakanalo. Huway. Na isa mambuini sa ipapaawing rakatano o mga sarwang saging kay agamatano. Adi tano kundi sudiin sa mga Hindu kay paginom sila sa titi asapi. Ugayad na miyat tuon at tigirang ko mga hadithi o mga Muslim. Akaturukon unabiniw, asunabiniw Muhammad, na inisugo yan naging kutwa kay numako titi unta kapad sa bulong. Ino mga day, benaranan ami aloy sa hadith. Uway, naginan itentun tanu, pagkaregan tanu, sir kanwa madaklataw. Uway, miya aloy yanan sa hadith. Miya aloy mismo si isa Bukhari, aging kanana hadith, asiko datan roman kalakata, na mas tumusukatot tukawin ni ron. Aapya pa nakikitab Bukhari na may kaging guto hadith na pagkasupak ko Quran. Nagudi tarima o puso na maraya guto. Agito na iniangkub ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na mas tumu aging kutwa kada payat tanuron kasupla at tanuron. Kadipinsa tanu ko image unabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O pamakaparatieta no aging kaya hadith na ayad na keburingan tanu na sutuladan unabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaayap teruon o mga sarwang nakatanagi sunabinyo at taman saging gaayan mianulusulu an nadis katiti a pangangayaman
nakatan apya kay niyan akay numon kay padsabulong. Na iman to na pagilitan waging kaya hadith, pirated a hadith, marayaga angkub ko nabi, inisuub ko nabi sallallahu alaihi wasallam, para mamukay teran niyo. Adi ka nuron malimpang, sa kataya tikay ni waging kaya kaplakatatano sa geng kaya kitab, kitab o Imam Bukhari. Kataya so kitab ayat ay talian na al-kutubus sita asisi so sahihul Bukhari. Kataya ay ituturuak na ama alima. Biyari sa geng kaya hadith ayat number yan na 233. An Anas amya katitiyensi ko Anas. Apitruyan kadima unasum min uklin aw urayna. Ad natigin ang mga tao ang makapupun sila sa ingid ukl o di na sa urayna. Fajtawaw al-Madinata. Nasaging kutwa kaya pakaumayaran si sa Madina na kisaan sila saging utaklaymit sa Madina na miya nga sa sakit siran. Nasukili akiran unabi sallallahu alaihi wasallam asiran na miya nga sa sakit siran. Faamarahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bilikahin. Na aya ko na ini sugukiran unabi naging kutwa mi pamulungiran aging kutwa unta. Wa an yashrabu min abwaliha wa albaniha na inisugukirang kumpan unabi aging kutwa kapakainumiran saging kuto at titi aging kutwa unta agusugatasian. Katanso hadith mismo asii makapupun ko kitab o Imam Bukhari. Ayad randir aging kanana hadith na marata image san kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam upa makaparati at tanong. Kaaya kituruyan na sunabitan wa Muhammad na ayab sa ipsuguyan naging kaaya nadis sukay numaon. Oay. Na upa makaparati at tanong na miya supak tanong so instruction unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya instruction unabi naging kutwa hadith na may laytano managatano na inopan sangkaa o mga pusutano. Ino pan di makaayon ko Quran kagitod ni karina sa inisuub ko nabi. Nailain niyo man, agyang na hadith, miya kareyareyag adi katarima o mga pusutano. Tunay sabab na mamiminga, abasta apuun ko du abangawan, naginan na nadis, katigibo kidagatian kundi tarnakan adi ka pa kay mga simbayangan, sa taman sa dingka kaunaban o di na dingka mi pagawa agyang utan di tarnaka, na ayapan iba sugun o nabi paginuman ka anta ka kena ka aging kutwa nadis naman ayabong gagada-gadaan niyo rugurugudan niyo nada pangangayaman iba aya paginuman niyan na titi a manusia na upama nasa katanoy niya pekalbi wallahu ta'ala a manusia nasa katanoy pagainuman o nabi sa titi a pangangayaman o pa man nagkatarimaanan umapya pamikiran. Miya lagi tanubu aging kaya di tanu di sudi na mga Hindu. Adi tanu di teru na miya nga dededeg na kaya mga Hindu ya kaanda man ikap kerawiran minum saging nga titi asapi. Aw natakin ubabes. Kaging ka iya miya kalala apawi nga ipapaawing tanu kung mga Hindu na sa katanubo si miya kalala apilagulakon. Sa katanubo si miya kalala apapauturon. Naginan imala ang mapanggeda-geda yung mga pagarya. Uway. Kasi sa nga masataniman to, naan na miyang benar sa nga na hadith, dahiran usara so pamikiran niran, paminiswa-swa silang sa nga kanalakuan, hadith, pirated hadith, kaangkum unabi. Kaya katawiran no, nabulunganan. Uway, paman, adad na bulung san apad. Kaya isug unabi bulung na nadis. Allahu Akbar, anda so pamikiran. Peter, wallah afala ta'akilun. Miya kapira maali wallahu ta'ala sa Quran, baniwat tigwallah di pagusara. So mga pamikiran niyo, afala tatafakkarun, baka no di pamimikiran at tigwallah. Na naman, mamimikiran tanong, marugurugod tanong, o sar tanong sumakal tanong. Kadid niya katarimo akal, iba sugunu nabi, apaginuman tanong aging kaya nadis, kay bulong. Di. Uway. Mamimiga, inu tanong pagpakatiti, tabir ka numasang gibo. Kaya sabab, saging mo ta, ipagawa ta aging kutwa, sakit, kasakit man to, marsiku to. Naman igir amya ka punta sa toilet. Amya ka titi sa manusia, amya ka udu sa manusia. Nantunay dua ro. Alhamdulillahilladzi adhaba anni al-adha wa afani.
supudi narkuwallah kasabab saging kutwa peki pagawa iyarak naging kutwa sakit marsik naging kutwa titi aguging kutwa tai tabir ka numakasanggibo. Why nalagid mabuto mga pangangayaman inusiran pa ka titi kay sabab saging utamya patutod na may pagawa ira naging kutwa titi kasagay tuto kau pa makadiran may pagawa na kasabapan sa kamauli ka ansya nun. Kay mamaminga, agyuto at titi na sakit na oryan yan, na pamana katarimaw mapia akal ay isugu nabi, at pagkiinumiyan sa tao, kay bulong. Anda so pamikiran amapia. Ayad na kaburingan tanong na sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatay, mantay niyo agi nga mga padsiya, a video, agi iso mga Muslim, adairan, usara so mga gadagairan, mga pamikiraniran na inauna miya para tira naging kaya haditha ang kubunabi. Aw na mininom siran mabusa titiya unta sa kataya akap maintain sa gingke mga video. هذا العلاج يا الربع ما شاء الله ذكر الله صلوا على رسول الله نجح حليم مصغر ووزر هذا الفرصة بسم الله to get it. Oriyan yan si saging kana kaya maintain saging kana na video ang mga Muslim adairan usara sa mga gada-gadairan mga pamikiraniran mga akaliran na inibigay kiran wallah na piratira naging kaya hadith ang marayaga angkub ko Nabi sallallahu alaihi wasallam huway na naayag pag-orientano saya na sumapaparatya sa hadith kay miyaluya hadith na ayap na taytalian na Bukhari asahya na direct na kiyukumiya na tigi na piu-piu na nakatir Nabi minsan pan na kanabakatir Nabi kamariga kanabakatir Nabi Huway, taman sa pagkakaperniran, so di siya magunod sa geng kaya Bukhari. Huway, na sa kano, muunod sa geng kaya mga hadith ko Bukhari kay paparatian niyo sa kompleto. Sa kami na kanaba may paparatian sa kompleto. Ad na paparatian niya misa ng mga hadith. Dito so makaayon ng Quran, gusto makaayon ng pamikiran. Gimutop man na di yung pagkayon ko Quran, di pagkayon ko pamikiran, na di mi perhatian ka ang kubanan ko Nabi. Di pinsami ko Rasulullah, iba mabinasa so imidyan na gito di mi perhatian. Iba ka teru Nabi, ka aya kukumana meron na angkub ku Nabi, mana ini suubon. Na sa kano mapaparatiya sa kompleto sa kay mga hadith u Bukhari. Napakiilay niyo, usto, uunutan niyo. Na video niyo, ginawa niyo, sa kapaginom niyo mambu sa titiya unta. Napagimantay niyo sa public, sa social media. Para matangkad kami, madaklataw, usto, benar-benar paparatian niyo aging kaya matatago ang mga hadith ko Bukhari. Inunyo pananan di karawi, gulola. Adi ka minum sa titi unta. Huway, katuos sa pagakal niwa kay sumadaklataw. Tuos sa pelimpang niwa kay sumadaklataw. Kadiniubo ng perhatian aging ka na nalagi na ng mga hadith. Ay importante, mahalok sa amin ng mga pagaryami, na miya karayag kumadaklataw, kena babalangwan taman na hadith amini daftar saging ayat tigiran Bukhari na berdiri cud na keparatiatanu ketarimatanu di kaysa naging kanan lagi dan na hadith. Oy. Napagi nagkakano ka isa sa mga hadith angkub ko na binalagi dagyang na mga hadith ayam ya aluiron na ad na siksa kukuba na miya karere na angkub ko nabi. Kaayad na miya supakyan na kaya bulungan niya na sa Quran. Na sa Quran na lakalakatan kadad na miya alwiro na azabul kabr. Nagina ni mga bayang-bayanan san mga luksami na mga pagaryami. Banday ni miya katiyukop aging kaya video. Na nainukap kasumpatan tanubo sa mga hadith, ang mga fake, ang mga ini suub ko nabi, ini angkub ko nabi. Para kapananggilaan niyo madaklataw kapumukas tanu sa kataksilan. Naging gayakpit tano na mas tumuso katutukaw iniro na kanabat tano hindi panagalan. Kasabos sa magunuton na peratiyaw na alhamdulillah na so diyon pagunot na alhamdulillah pnuto. Kati anda manaya na daon kasanangi. Kasi sa Islam na la ikraha fid din da akapanagal ko gama. Kana ba may panagalan so mga lecture, mga ilmo ipagsirami kasi matitimo ko tao o terimaanin anta kadi. Nasibu taman, salam lang sa kanu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.